Korean mukbang and may makakasama ako today. So, I have with me my sister, Iammsa. So, sasamahan niya ako today para sa aking Korean mukbang. So, without further ado, let's start. Yan, start na tayo. So, meron kami dito, kung natatandaan nyo, meron ako dito yung Korean snack. And then, meron kaming samyang noodles and egg, tsaka chicken. Ano chicken? Fried chicken lang. Hindi. So, magdadamo tayo ngayon. Tayo lang kakain. Carbonara. Meron kulay pink. Tapos meron siyang ang tawag dito na fish cake. Nanay, magsalita ka naman. Ako lang nagsasalita dito. Ano to? Effort ko lang. Medyo latano siya kasi. Oo, kasi dagdaran pa tayo ng dagdaran. So, follow nyo rin siya sa kanyang YouTube channel, Iammsa. Taray. Dapat last week to, di ba? Hindi siya maanghang. Hindi ba tumaanghang? Hindi ba tumaanghang sa'yo? Cheddar cheese yun. Thoroughly. Mama. Kaya ka? Masarap ng ganitong vlog. Yung kain-kain ka lang. Yung favorite food mo na yun. Korean food. Favorite food. Sarap. Hindi natin pinansin yung Korean snack. Ma. Later na siya. So, ang suot pala namin ngayon is galing kay TheNiceMama. So, TheNiceMama shop. Itong suot namin parehas. So, ilalagay ko lang din sa ibaba yung link para doon sa shop niya. Oh. Ito yung pinaka-favorite kong vlog. Yung mga mukbang. Kasi kakain ka. Dapat question mo. Kasi yung question mo. Oh. Dahil Korean team tayo ngayon, so yung may mga question siyang hinanda para daw sa akin na regarding sa Korean. Ganun. Korean food. Favorite Korean food. Parang sa'yo dapat to kasi ikaw yung mahilig sa ano. Pero chef, wala naman akong choice, diba? Sige, go! First question.
pinapanood mong K-drama ngayon? Mr. Queen. Kasi noong nakaraan, pinapanood ko si ano, The Penthouse. Kaso, natapos na kasi yung season 1 eh. So, naghihintay pa ako ng season 2. And then, habang hinihintay ko siya, pinapanood ko muna si Mr. Queen. Ganda kasi ng story. Nakakatuwa yung ano, yung Queen, si Soyoung. Tsaka yung King. Cute nila tignan. Si ano, malimutan ko yung pangalan niya eh. Totoo yung pangalan niya. Hindi ko maalala. Alam mo, hindi ko alam yung mga pangalan nila. Mahirap tandaan eh. Korean actor. Gong Yu. Tinanong ko kanina yung sa Gong Yu. Bakit? Kulang. Pagbilig kasi niya. Saka dami yun ng palabas. Yung una ko atang napanood na palabas is Coffee Prince pa. Paghahalata yung kibot ko. Ang tagal-tagal na ng Coffee Prince. So yun, di ba siya si Coffee Prince? Siya yung ano doon. Yung may-ari nung siya. Si Goblin. Kailan ko lang napanood si Goblin? Ang tagal-tagal na nung palabas. Kailan ko lang siya napanood. Busy kasi ako dahil. Favorite ang naman, Korean actor. Parang wala eh. Babae. Wala. Parang wala. Wala akong matandaan. Ako si Basil. Ano natin tissue? Ito. K-pop fan ka ba? Hindi. Mga Blackpink. No. Hindi ako ma-K-pop. Hindi ako ma-K-drama actually. Ngayon lang. Favorite Korean food na natikman sa Pilipinas? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Korean food ba yung bulgogi? Yun, bulgogi. Ayun kasi ako sabihin. Okay. Ang dami niya eh. Dami pala. Mhm. Kaya ko yung samgupsal. Last month. Diyan, sa Samip Salamat sa Santa Maria. Ako last year. Libre. Aray, sana all. Busog siya. Yung Korean words na alam mo. Sarap eh. Yokta. Papa. May mga hopa-hopa na yan. Amma. Ama. Ano yung hello nila? Hello? Ha? Hello? Ano? Annyeong. Annyeong saya. Ikaw kasi yung mas na-Korean kasi sa akin. Favorite mong Korean drama? So far, Gobi. So far, Gobi. Pag-dream item. Oh? Kasi hindi nga ako ma-Korean drama. Hindi ako K-pop fan. Kailan lang talaga ako nanonood ng mga Korean. Bihirang-bihira ako nanonood. May favorite Korean song? Wala. Hindi ko nga alam kasi yung mga kanta-kanta nila. Hindi ko maintindihan. Ano? Pinapatugtog.
Maganda ang mga Korean skincare nila kasi high quality talaga yung mga products nila. Tsaka Thailand. Yan. Maganda yung quality ng products. No, may tanong ka pa. Ubus na yung tanong. Parang nung nakaraan, yung nag-music video ko, yung para sa You're Still the One. Yung una kong, pag-video, pag-vlog. Hindi ko inano yun eh. Hindi ko pinost. Hinto ako ng hinto, dalang kati-kati ng ilong ko. Ayun, bawat sentence, hinto ako kasi kakamutin ko yung ilong ko. Ewan ko ba, may time talaga na ganun eh, di ba? Gutom ako. Sure na ba kayo? Sarap? Bagong discover ko lang ito. Pero mas gusto ko siya yung talagang yung bagong lutong. Yan kasi, yan. You have to make tokwa. Sila yung po. Bakit ka nga dito? Ba't ba ang layo mo? Gusto ko kasi saan. Ay, sorry. Mahina talaga tolerance ko sa anghang. Pero dahil sa kanya, natuto akong kumain ng anghang. Na dito saan? Kanya. Dati diba, naalala ko nung unang kain ko nito. Yung cheese pa yun, yung kulay dilaw, pinakain mo kami. Isang tinidor lang, isang tubo lang. Ang anghang. Hindi namin alam paano namin tatanggalin yung anghang. Nag-toothbrush na, uminom ng soft drinks, uminom ng tubig. Ayaw matanggal. Dapat. Yellow. Yellow. Milk. Eh, hindi ko naman milk ba tayo? Saka siga. Wala yata tayong milk noon. Ang anghang. Grabe. Dilaw pa yun ah. Cheese. Cheese yan, diba? So yan, we're back para naman dito sa Korean snack. So titikman na natin. So mauna ka na. Anong gusto mo? Ito ah. Ito gusto ko. Ito talaga yung gusto ko din. Inaabang ko talaga. Coffee. Ay, masarap ito pang lofi. Oh, talaga? Ano yun? Ano yung tsura niya? Puto lang ako. Ang bango. Puto lang. Sarap. Naman din. Sarap. Parang ito yung binuksan ko. Yung isang ganyan pa eh, kinain ko. Bukalatan niya. Sarap ito. Tamis. Banana. Diba siya ito? May banana. Matigas? Ang banana. Hindi masarap.
siyang yung ano, Hindi yung tsura. Chocolate na ano, parang marshmallow. Marshmallow ba itong nasa gitna? Hindi naman sobrang sama. Mahang, Banana. nasa bigatan. Hindi ko siya masyadong hot. Yeah, Alin? may custard. Custard. Banana custard something. May sa loob siya. Banana ulit. Dami may nagsin sa banana. Ay, parang ano, fudgy bar. Bilog lang. Actually, hindi na siya bilog eh. Sira-sira na siya. Nakita ko. Sira-sira na siya. Ay, yung tsura niya sa loob. Hindi na siya magandang tignan. Labas natin. Para siyang maraming pinagdaan. So, ano yung chocolate sa gilid? Ayan, ano yung tsura niya. Huwag ano. Tap. Sarap. Dahil dito. Ayoko nito. At least pag bibili tayo ng Korean food, alam na natin yung masarap. Bakit chocolate? Ayoko ng banana. Hindi masarap. Wala na ako nakikita masarap eh. Ito, bubuksan ko na to. Ito yung tinitignan ko ng nakaraan ko. Malaman na nila. Adorable. Ano yun? Ano? Parang candy. Pero malambot. Ayun. Parang gummy. Ano siya? Wala mo siya masyadong flavor. Parang yung nabibili yung tag 10 piso. Grabe naman. Yung tag 10 piso pag sa school. So as always, if you like this video, don't forget to like, subscribe to our channel, and click the bell beside it to be updated to our latest post. So I'll see you again guys soon. So ayan, this is Yana. Natatawa. Huwag ka tumawa. So, sinabi ko na before. Naneng! Naneng! So, asan ka na? Nakakabok ako eh. Ano, baril? Like! Hindi ganon. Baril yan. Like. Subscribe. Bell. Bell doon? Sa baba yun eh. Sa baba ba yun? Oo. Kaya pwede ako sa taas eh. Hindi, dati sa taas. Sa baba yun. Sa tabi ng subscribe. Ay, ibang YouTube gamit. Nahanap ko sa baba ay sa taas eh. Kaya pala.